Actually, uh, napagsasaritaan na yan, dagiti barangays nga dapat nga ma-drug clear. So, actually, ada dito in pasa, ti sanggunian, resolution nga mga strengthen ka deto'y barangay drug clearing program tayo. Tapos nakastakit mapaalisto deto'y pinag-apply tayo for drug clearing. So itata, nakafocus kami dun sa mga barangays na for review na. So itata actually kit adadayan ta PNP niya ta makita dagiti documents tapos no kasta kumamit kat manayunan kumamit ti madrag clear tayo or talagang 100% tayo nga madrag clear ang Dilawag City. Manupay ma'am ang barangay. Actually hanak sigurado the number na. So 3980, yeah, 39 iti remaining drug affected barangays natin. Yeah, so stagnant sa ma'am, hanya. Yeah, kasi last year, kat I think upat sa lae. Kung tama ako, iti na, ano iso nga, sana, ayan, maipaspas tayo nga ma-drug clear, digito nga barbarangays natin.